Agad sumakay ang mga suspect at tuluyang tinangay ang sasakyan. Inimbestigahan na ng PNP Highway Patrol Group ang insidente at inalarma na rin ang sasakyan sa buong Luzon. General Bartolome, pakigalingan niyo naman po ang pagtugis sa mga kriminal. Sige kayo. Baka kayo puro carjack, no? ng Pangulong Noyli Aquino. Patay naman ang dalawang hinihingalang carjacker matapos makipagbalilan sa mga pulis sa Taytay Rizal. Yan ang nabalita ni Bettina Magsaysay. Nakabulagta ang dalawang lalaki ito sa Nesitio Bangya, Taytay Rizal matapos makipagpalitan ng putok sa mga pulis kanina madaling araw. Ayon sa mga investigador, tinangkang takasan ng dalawa ang itinayong checkpoint sa bahagi ng Velasquez Street. Nagpaputok yung backrider papunta dun sa ating mga pulis na humahabol sa kanila at naging resulta nga po ng encounter. Lumabas rin sa investigasyon na nakasakay ang dalawa sa isang nauna pulang Honda ng motorsiklo na nauna inireport ng isang Randy Espiritu na nawawala. Positibo na makilala ng biktima ang nawawala ng motor at na ang isa sa mga sakay nito. Kwento ni Espiritu, nakilala niya ang suspect na nooy kasama ng kanyang bumisitang kumpare. Pero nang pag-alis nito, sakay nawala ang kanyang motor. Nagbisita po ako, dalawa, isang kumpare. Malaki po natin yung kamag-anak dilang po sa bayan. Ngayon, pagpagtingin ko sa motor, wala na. Kaya nakita ko yan, hindi na po siya Nakuha sa crime scene ang dalawang 38 baril, 7 basyo ng bala at isang pakete ng marijuana. Ayon sa pulis, sangkot ang dalawang namatay sa serya ng mga pagnanakaw ng motorsiklo sa lugar at pagbebenta ng mga iligal na droga. Para sa Ibabalita, Bettina Magsaysay. Magaling ano, kasasabi ko lang na galingan nyo, General. Masyado nyo namang pinotoo. Congratulations, mga pulis! Pinakatawag ako ng Land Transportation Office ang driver ng school service kung saan nahulog kahapon ang siyang nataong gulang na estudyante si Joshua Baubao. Ayun o, tumutulog. Yung lukangot niya o. Lumalabas. Yung lukangot o, nakasalim. May paglabag ito sa mga panitunan sa pag-operate ng isang school service. Baka sinisip-sip yung kulangot niya na eh. Si Joshua pero masakit pa rin ang kanyang ulo. Sinuwa naman ng LTFRB ang mga magulang na kung pipili ng school service para sa mga anak. Siguraduhin naka-yellow plate ito. Muli sabihin ay for hire. Kailangan din daw ay may konduktor ito at accredited na eskwelahan. Muli lang sinabi ng LTFRB na isang kolor o mga school service. Pero nung siya sabi ng ABS-CBN Siguro pati sa likit na nakarehistro ito. ni Jan Pineda sabi. Poga, nagsisipayatan kayo ha. Gutom ba talaga dyan sa Pinas? O talagang diet lang? Di ba kasi ang payat nilang tatlo? Dapat po talagang tingnan ng gobyerno ang problema sa school service dahil yung pong iba nga sa isang tricycle, pinagkakasya 15 bata. Kailangan pa bang may mahulog bago tayo mauntog? Arestado ang isang sino sa bypass operation kuha sa video ang aktual na pag-abot ng umaniyip siya ng suspect na si Clarence. Sumagot naman si Jaime. Dahil pinapili- Pareho, antayin nga namin kayo para kami ulit. Ang isang sa kanyang sasakyan. Ayon sa pinaya, nagkakalaga ng 10 milyong piso ang 2 kilo ng shabu na na-recover mula sa mga suspect. Bakit? Balance noon is today nga, this evening. So, nangyari yung Chinese, Shit, ano ba sila training? Interview na nila. Naku, mawawala na